Hello guys, welcome sa aking channel. Gagawa tayo ngayon ng maiksing video dahil doon sa isa nating viewer na nagtatanong tungkol dito sa ating headset na AOI. Ang tanong niya, ayan, ang sabi niya, wala bang video kung ano itsura pag suot na? Yung iba kasi bulky masyado eh. So guys, ito na yung pagsuot siya. Tapos naka-bluetooth. Pansin nyo, may ilaw, may manok. Walang ilaw, may manok. Ayos, ayan. May ilaw. Kasi naka-bluetooth siya. Ayan, naka-bluetooth. Wala akong wire. Pero pwede mo siya gamitan ng audio jack. Meron siyang audio jack guys. Ito yung kagandahan sa kanya. Ayan, audio jack niya. So pag gamitan mo siya ng audio jack, hindi mo na kailangan i-on. So audio jack. Tapos, meron din siyang lagayan ng SD card. Ayan o. Diba? Ito. So ayun lang guys. Maraming thank you doon sa nagtatanong. So bye bye.